Ayun mga paring Jason, nag-brand out unang gabi namin dito sa PGX. Yan, mayroon na. Oh, Sobrang lakas kasi ng ulan. lakas ng ulan. Sobrang lakas ng Sobrang lakas, ulan. Kumikidlat. Ulog. Oh, Yung hangin. Ayun. grabe. Hindi siguro ano yan. Kidlat. Ayan po, magandang tanghali. Magandang hali. Karating ko lang. Lumabas ako. May ano na pala. May rasyon na. Bumili ko ng electric fan. Kasi mainit. Mahal na. 330 na. 200 lang yung dati. 330. Itong box 200. Tapos bumili mo ng yelo para dun sa gamot mo 30. Ito 100 plus. Init sa labas. Ay, kaya na. Busog ka pa? Busog ka pa? Buksan. Kung ano laman. Yan. Isang box lang. Face mask. Thermometer. Toothbrush. Towel. Ay, kutsara. Kutsara pinidor. Sabon. Perla. Alcohol. Ito yung hinahanap ko, mabango ko yun. Alco plus pala yun. Makeup. With tissue. With tissue naman. Tingnan ko sa loob. Kung meron, tingnan ko sa loob. Bago, tissue, tsaka may lagay ng gamot. Meron pa. Dalawa siya. Toothpaste, shampoo, sabon. Ayun base. Ayun lang. Yun na ang laman ng ating bag. Essential kit. 19 each. Ayan. Ito. Tapos yun. Yung apple. Apple. Parang pwede na ako lumabas. Wait po ito. Hindi na nagpuan. Yo, yan, time check natin
Ay. Ayos na ba? In auto. Kakarating ko lang, lumabas ako, bumili ko ng itlog, linaga. Hindi kasi ko nakapaglaga kanina eh. Bago kami pumunta rito. 15 isang perasong, bali 30. At bumili ko ng hopya para kumain si Ami. Kasi baka bukas, ganitong oras, baka din na siya pakainin. Sabi ko nga sa kanya, kumain na siya ng kumain. Kasi ganyan nangyari nung unang inoperan siya eh. Magpapasting na yan. Ganito bukas din yung kakain. Hanggang sa operahan na siya. Ay, po. Siga-siga lang kasi panlas na to. Mas maoperahan siya. Yung isipin ko na lang yung mga pamasahe namin, tapos mga gamot na bibilhin. Siyempre yung maintenance. Tapos yung mga follow-up check-up namin. Bahala na. Makukuha na lang natin yan. Ang sabing diskarte lang. Basta wag tayong umupo. Saka na umupo pag pahinga na. Diskarte lang. Kaya diskarte namin nga. Kaya sinasabi na wag halimbawa yung follow-up check-up namin paka-opera. Pag yung follow-up check-up na isang linggo lang na pagitan, hindi mo na kami uwi ng Bicol. Saka magtatanong naman kami doon kung pwede nang ibiyahe kasi masilan yan, tenga. Mas malala daw yan nung pag-opera sa kanya ng ilong. Kasi bawal matagtag kasi baka raw sumabog ulit yung eardrum niya. Tapos kumpara nung nakaraan na inoperahan siya, ay ano, mas marami yung pasyente ngayon kumpara noon. Kasi kami nga dito kami sa gilid, dati doon kami sa ano, dyan sa gitna. Yan na si Ami. Buti pwede pang lumabas eh, kaya nagmadali ako. Yan, nagutom. May tubig naman mainit dito libre. Nilagyan ko na to kanina. May tubig yan na mainit. May oras lang. Bukas umaga, tapos tanghali, tsaka hapon. Ano yung balalo? Sotang. Aso tanghon. Sabihin mo na itong itlog para mainit. Balatan mo. Balatan. Balatan ko na. Ano pa lang, sabi mo sino para di kapiyan mo. Oo, dun lang. Para ito ka. Oo, sige na. Hindi, lalagyan mo ng tubig para matansya mo yung tubig niya. Sabi mo na? Oo. Lagyan mo ng tubig dito, tapos lagay doon. Gutom ang aking pasyente. Ouchie. Dami. Siyempre mo, guys. Dalawang itlog. Isa lang. Para busog ka. Bukas na lang tayo isa. Ano pa? Medyo mahina lang bukas natin kasi may mga tulog na.
akin na yung ano. Wait lang. Dagdagan mo ng tubig. Hindi, sobrang sakto lang. Hmm? Sakto lang. Okay ba yan? Haluin mo. Hindi. Yan na. Ay, si Kuya Obet. Magandang gabi, Kuya Obet. Pinakalive kami. Sabi ni Nuno, ganda talaga. Ito po na ang aming ano, Ayan. sotang hawang. Kain ka lang dyan. Hello sa viewers. Ayan po. Yan, nag-end na ako sa live. At time check natin ay ano na 1:49. Kaya pala mahina yung signal ko kasi palubat na. 17%. Ayan. Charge muna ako. Loading. Biglang nag-loading yung leg ko. Nawala ng signal. Kasi lobat na. Si Ami lobat na rin. Tulog na. Siyempre, maraming salamat po sa mga nagpakulay kanina dun sa live ko. Sila Kuya Benji, sila Kuya Ruben, Kuya Bern, Ate Sara, Ate Eva. Sino pa ba yun? Basta sa lahat po na ano. Tapos yung mga silent viewers doon at yung mga nag-tune in, sila Ate Gian, JPC, Kuya JPC, Kuya Makoy, Kuya Makbal, Kuya Rini, si Mama Maria J, sila Ate Sara, dami. Yung sino pa yun? Basta lahat na nag-tune in doon, pati mga silent viewers, maraming salamat sa inyo. Ayan po, siguro higa muna ako dito. Dito ako matutulog. Oh. Higa muna ako dyan para bukas baka may mga iutos ako ng doktor na sikasuhin ko para maka-charge man lang tayo. Palubat na rin ako. Yung katawan ko palubat na rin. Ayun, maraming salamat muli sa suporta nyo sa amin. Thank you po. Baka may di ako nabanggit sa mga nag-tune in ngayon at sa mga nagpakulay. Baka may di ako nabanggit. Pasensya na po kayo kasi antok na rin ako. Yan po. Thank you. Ayan. Bye bye. Love you all. Good morning mga parang Jason. Yan. Unang tulog namin kagabi dito. At pangalawang araw ngayon dito sa PGH. Time check natin 6:09. Kape muna. Di ba na ito yan? Champurado mo? Sa amin champurado. Yung nakalagay sa ano. Salamat sa kanila. Yung sa gabi. Hindi ko na, hindi na talaga ako. Nawala na ako ng signal na lubat. At kaya pala Hindi lang tayo nakapagpaalam ng maayos. Parang, nung pagkatapos ko kumain, di ba, parang na mandal na ako sa kanya. Parang matutumba na ako nun. Parang ang hirap na ang hirap na ibukas ng mata ko. Parang, paganyan ang bagsakan. Kaya yun, pasensya na po kung hindi kami nakapagpaalam ng maayos.
Thank you so much sa mga nagpakulay. Sobrang nakakataba ng puso at sobrang thank you po talaga. Sobrang kulay talaga. Sobrang madami. Thank you so much po sa inyong lahat. At sa mga, syempre, sa mga nanonood din, pag niyo po isipin na kahit hindi kayo magpapakulay kasi may nag-message diba dati. Pasensya na daw kung hindi siya nagpo-comment kasi nahihiya siya. Huwag po kayong mahihiya pag kasi yung simpleng panonood po is malaking tulong na rin. Thank you so much. At di rin namin naasahan maging ganun yung kagabi na dami magliliparan, talagang makulay ang buhay. Kasi yung ano lang namin ay may makausap dito sa habang tinatapos yung gabi. Hindi namin inaasahan yun, nandun yung suporta. Thank you mga nakasama namin at pasensya kung biglang nawalan ako ng signal, naghang. Hindi ko alam kung may signal pa to. Parang pakulod ako sa labas. Ayun. Ay nako. Kagising ko lang. Kuya, wala na akong check up ngayon. Wala. Sa'yo? Wala nakatulog ako eh. Okay muna kami. Yung ano mo sa parada? Kape. Ito yung kape ko. Unang higop. Sarap. Thank you sa lahat. Ano na? Baba ka na? Baba pa. Sobrang nakakabili. Nag-wash ka na ng inom mo? Oo. Bibili ko ng hilo sa labas. Para malamig yung ano. Wala nang lamig yan siguro.